So, at ayun na nga, good evening mga par. At may good news ako sa inyo. Kasi, naano na tayo. May good news si Lolo sa atin. Na-reach na natin mga par yung hinihingi niya na requirements. Yung, nakalagpas ng 3K na kasi ko eh. Yung monetization. Yan, arugan. Yan mga paro. Grabe yung saya natin ngayon. Oh, hindi kasi makita mga pare. Ano ko na lang sa screenshot. I-ano mo na sa Oh, screenshot na lang natin to para makita niyo. Nagpapasalamat din tayo sa Team Pahuway. Oh, yun nga. Sa mga Maraming salamat supporter. po sa support, no, sa Oh. kapatid ko kay Parang Jason. At syempre, first is Kuya Noli. Yun. No, sa team namin, sa team leader ng Team Pahuway. Pahuway. Kay Vince, kay Kuya Gatcho, kay Karotman. Tatay Kalusi, kay Karotman, Kartman. sa akin. No. Oh. Kay Rika 1, Rika 2, kay Cristel, no, kahit Yun. na wala na sa... Salamat ngayon po na, sa inyo. meron siyang yung pinag-aralan niya, no. So, Jumper Sniper. Japper Japper Sniper, Sniper. Sword Family. Idol. Idol. Sa Team Pahuway sponsors and viewers, supporters, solid, organic. Team Lahat na Burias. po Sa Team Burias, mga kabaro namin dyan sa Burias Island. Maraming salamat At sana makapunta rin ako sa Burias Ayan. para magkita-kita rin tayo dyan. Yan ako. So yan, for apply na po yung kanyang At sa- channel. oh. Patuloy niyo pong support. Kamukha ni Borlulo eh. Sa mga solid na supporter. Salamat. Si Borlulo eh. Nagsasalita si Bimax. Di, masaya lang talaga. Ayun po, Sobrang under apply na ngayon ni Princess Diaries. So, pag na process 3 days reviews, then congratulations. Minsan hindi na nga inaabot ng 3 days eh. Minsan kinabukasan pag na... Dahil mayroon na palang bagong policy na 3,000 is okay na. Oh, 3 So, sa akin. susunod si Dentek. No, susunod si yung dalawa, si Princess Diaries and si Kasingil. Ayan. Monetize na ako. Si Kasingil na lang pala. So yun, Ito yun, salamat pa rin ako makapaniwala Ayan guys, may pupunta na. na mamomonetize na tayo, malapit na. Yun talaga, ang bilis nung mga watch hour ko. Pero dahil sa inyo yan. Salamat po, alis ka na. Salamat. Hindi ka pa. May dala kasi ka na. Pag na-monetize na, syempre, huwag niyo kakalimutan. Yun, pag na-monetize ako. At abangan niyo yung Abangan niyo yun. mga susunod ko vlog. Oh. O, yun na lang po. At maraming salamat po sa inyo. Mga par, dyan. Bye-bye! At ayun nga, good evening mga par. At dito nga tayo ngayon sa bahay. Para makapag, pag video na naman tayo na may sasabihin ako sa inyo. Na, kagabi, nag-apply na ako sa in-apply na yung YouTube channel ko. Tapos ngayon Accepted na. Sa YouTube partner ko. na accepted na yung YouTube. Partner ko. Sa ano yun? YouTube partner ko. YouTube Partner Program. Sabihin mo, amo to sa unang milestone. At yung milestone. Yun yung super chatter. Ayun yung update po about dun sa hindi ko pa alam yun eh. about dun sa pag-apply ni Princess Diaries kagabi. So, ang naayos, ang Lad. bagong policy ngayon ni ang bagong policy ngayon Lad. ni YouTube is 3,000. Pwede nang kumbaga ma-activate yung Super chatter. super chatter. Tapos yan? Membership. Membership, no? Oh, Ibig sabihin, pwede na siyang paliparan, no? pag nag-live. Pag nag-live. Pag Pwede nag-live. na siyang And kumita. then continuous pa rin yung pag-hit ng 4,000, no? Para din para sa ads, no? Pero step 1, 2, and 3 tapos niya na po yung Check step na, ibig sabihin, na malinis yung yung step content. 2, no? So step 3 is under review. No? So continuous pa. Maraming salamat po. Kala namin
yung 3,000 na yun is, ayun, pati na yung ads, hindi pa pala. So, konti na lang naman. Ayan. At kaya yun, maraming salamat po talaga sa inyo. At sana, continuous pa rin tayo sa panonood ng aking video para maano na natin yung 4,000 watch hour. Tapos, monetize na tayo. At maraming salamat talaga sa inyo. Ayan, patuloy po natin suportahan no, yung mga upload, and especially kay Kainoli, Team Hawaii. At Kainoli, abangan nyo yung upload, yung vlog kanina. No? So, abangan nyo. Maganda yun. Maraming masasayahan. Ang Team Hawaii ay unti-unti nang bumabalik dati. No? Kakauwi ko lang po kasi nag-drive ako. Ayun. Patuloy yung panonood sa aking video, sa aming bidyong lahat. At lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa mga solid viewers. Mga hindi nag-skip ng mga patalastas. At siyempre, nandito na tayo, tatambay na rin tayo. Nandito si Alamid, yung kapatid namin na bunso, busy. Kala ko At si Kasinggel Baby. Kala ko ako yung Diyan bunso. din. At sana, sa susunod, supportan din natin yung, Kasinggil. yung channel po niya. Kasinggel. Eto, bali kanina may vlog. So, pasensya na, wala pa akong upload ngayong araw. At ihahabol natin para sa ngayong araw. No? So, under exporting at maya-maya, save na to at upload na natin. No? So, yan. Paano ba yan? Pwede na ako mag-upload ng mga dalawang upload. O isa-isa lang. Depende yan sa views. Depende sa views. Kung malakas, kung mahina, huwag mo kagad pasundan. At ganyan, yun na nga, medyo masama yung pakiramdam natin kasi sobrang init kanina na dun sa trabaho, sa site. Tapos bigla akong nagilamos pag uwi ko dun sa bahay kasi magdadrive nga. Yun, parang nabigla yung katawan ko. Parang lalagnatin tayo eh. Bukas, kung ayos yung pakiramdam, papasok tayo dun. Okay, so abangan nyo po, soon ay yung bahay ni Mary. Halos kukunti na lang talaga yung gagawin. Dahil talagang mabagsik na yung galawan namin. Si Tatay, as team leader, no, grabe. Bilib ako sa mga discard talaga. No, kaya Malapit trumabaho yung tatay, kahit ganun edad na eh. malupit mga kasahan sa team. Salamat kay Kalusi. Malapit talaga si Tatay Kalusi. Kay Kalusok. Grabe. At yung aming upcoming project, positive na po yun. Sama-sama ulit tayo doon kay Ricato. No? Oh, yun ang So, susunod. babalik ulit tayo sa Balatan. No, abangan soon. Basta soon, malapit na. Ayan, at patuloy nyo suportahan parang Jason Dentec, no? Kay Kuya Noli, kay Gacho, Vince TV, Cartman, Kalusik, ayan. Sa aking channel, Kasinggel, Kuya Luis Noli. Diaris, and then shoutout kay Cristel, kay Juan Ricatu, kay Chinchin ng Bato. Ayan. Maraming salamat. At syempre, kung hindi dahil kay Kuya Noli, hindi tayo kagad ng yung mamonetize kagad. Kuya Noli and Kaya, sa mga The best organic- talaga si Kuya Noli. sa Napakabait. organic supporters. Napakabait na tao. Okay. And then kay Dentec. Kay Dintec, Salamat, supportan Noy. po natin. Salamat sa Ano siya nakauwi? ganyan lang. Ganyan lang. Kaya nahabol ko itong ini. So napakasaya nung yung vlog, no. Abangan. At panigurado masasayahan kayo, no. Masasayahan kayo at merong kaninang nakakatawang pangay. Matutulog na sana ako Binigyan yun ni kanina Kuya eh. Noli. Matutulog na sana ako. Tapos biglang tinawagan nila ako na okay na yung channel ko. Pumunta ako, nagmotor pa ako. Siguro mga mula sa
tinitirahan Mula ko. sa pinaka hanggang sa Mga ano, 15 minutes motorin. Papunta dito sa bahay namin. Eh, doon na ako nakatira sa ano, binan ko. Sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Hindi kami nakatira na. At ano pa ba? So Yung mga expected Bures si vlogger. expected si parang Jason sa project kay Rica to kasali na din siya doon. So asahan nyo na po yan. Kasama na siya sa Team Kahoy. Yun, mapapasama ko rin siya sa paghahakot doon kung anong hahakutin. Siyempre yung mga lumber, hollow blocks. Yan. Sa amin naman, kapag yun, nakikita namin na nakatayo na yung bahay, kahit pagod, nakakawalang pagod. Lalo kung nakikita mo na may bubong na. Yun. Ang napakahirap lang naman talaga is yung kapag ka nagli-layout pa lang. Yung, andun yung pagod talaga, ang init. No. So kapag ka na-layoutan na, pataas na lang, mag-hollow blocks yun na. Nakita mo na moving yung ginagawa. Yung oras na yan. Ayos. 9 na, no? Okay. Oh. Maya na po kasi yung signal dun sa amin. Kaya dito talaga ako nag-upload. May wifi naman kami. Pero wifi kaso mahina. Sobrang hina. Yung mga ginagawa nga pala namin, kahit nakakapagod, no, hindi kami kasi yung aming leader is hindi siya yung nagpapakabusing, no. Saka, Hindi siya yung higit pa nun. busing na busing talaga na ma-stress ka. Walang hindi kami na-stress sa stress kami na na maka-upload araw-araw dapat. Yun. Saka Pero yung dun kay Kuya sila- Noli, walang problema sa amin. mga yung mag-asawa, ang sisipag din. Oo, Talagang operation. makikita mo sa kanila na Yun si kikipag-cooperate sila sa Mary. amin. Masipag. Yung buong pamilya. Maghapon nasa kusina. Buong pamilya, lula, Almusal, kapatid, auntie. merienda, tanghalian. Tigit sa lahat, may balot pa pag uwi. Balot, take out. May take out pa. Merong drive-thru. Hindi naubos. May drive-thru. Sobrang sipag talaga, lalo na si tatay. Tingnan mo kayo. Tatay ni Mary. 6 minutes. Pwede na yan. Oh. Sipag ni tatay. Pinahaba lang talaga namin Oo. yung vlog. Hindi, yun. Ano burluloy? Yun. Kahit pinahaba namin yung vlog, lahat ng aming mga pinagsasabi ay totoo po yun. Oh. From the heart. From the bottom of my heart. Yeah. Kahit anong hirap ng sobrang init. Pero masaya yung mag-asawa, pati sila Mary. Talagang tuwang-tuwa. Lalo pag narinig namin na nagpapasalamat sila sa amin. Talagang sisipagan ka talaga. Salamat sa mga sponsor na walang samang sumusuporta sa mga babae ni Kuya Noli. Okay na. At Ilan na? ayun, Salamat ka na. hanggang dito na lang po yung video. Nakailang pasalamat na. Siyempre, talagang maraming salamat. Ganun talaga. Kasi kung wala namang nanood sa akin, di naman mamonetize. Kaya ayun, inulit. Salamat. Amo! Ha! Amo! Ang ba? Oh,